Dahil sa mataas na presyo ng bigas, nagiging mabenta na ang ilang alternatibo rito, katulad ng saging, kamote at iba pang root crops, lalo na sa Zamboanga City. Yan ang balitang ihahatid sa atin ni Efren Mamak ng GMA Regional TV 1 Mindanao, live. Efren. Sara, ilang Zamboangueño na nga ang pumupunta para mamili dito sa barangay Pasunangka kung saan na mabenta ang mga alternatibo sa bigas katulad ng saging, kamote, kamoteng kahoy at iba pa na maliban sa halos kapareho rin ang sustansyang nakukuha sa bigas ay mabibili pa sa mababang halaga kumpara sa bigas. Ngayong labis na ang pagtaas ng presyo ng bigas, ayon sa ibang nagbebenta ng root crops dito sa Bypass Road sa barangay Pasunangka, Zamboanga City, naging mabenta na raw ang kanilang mga tindang kamote na mabibili mula sa 35 hanggang 50 pesos per kilo. Meron ding bumibili ng gabi, kamoteng kahoy at saging. Amo ara sa el vendible. Por causa daw karo doon aros ara. Parang mas barato para kamote, mga tsira patabos ka kamanting, tumon, mais. Kaya ang mamimili na si Yeng Fausto, kamote na ang kanyang binibili dahil mahal na raw ang presyo ng bigas. Mas bueno pansin na tuman kumpra kaysa na karo yagat ta kumpra mga aros. Hinihikayat naman ng Office of the City Agriculturist ang mga magsasaka na magtanim ng mga root crop at ang publiko na bumili ng mga ito. Gayunpaman, wala pa raw intervention sa ngayon ang ahensya para sa pagpaunlad ng root crop industry sa lungsod, maliban sa kamoteng kahoy o cassava. Iminungkahi din ng Department of Health na maliban sa bigas, ay maaari ring subukan ang iba pang source ng carbohydrates gaya na lang ng root crops. Pero sa palengke sa Bacolod City ay hindi naman nagkakalayo ang presyo ng kamote at gabi sa bigas. Kung 41 pesos kada kilo ang itinakdang presyo ng regular milled rice, nasa 40 pesos naman ang kilo ng kamote at gabi. Mas mataas naman ang presyo ng patatas na nasa 60 pesos ang kada kilo. Ayun yun ang kaon sa bugas kaysa sa kamote. Mabusog ka, kadali lang. Sa Iligan City, Lanao del Norte naman, matapos ipatupad sa price ceiling sa bigas, agad nag-inspeksyon ang Task Force Operation Timbangan sa mga tindahan ng bigas sa lungsod dahil sa umano'y may mga negosyante na nandadaya sa timbang. Kaya ilang timbangan na hindi calibrated ang kinumpiska. Nasa 60 pesos per kilo pa rin ang ibinebentang bigas ng ibang tindahan sa lungsod. Ayon sa mga nagbebenta, lugi na raw sila kung ibababa pa ang presyo ng bigas. Kaya nanawagan sila ngayon ng ayuda mula sa gobyerno. Sa bugasan, wala din may ayuda from DTI o sa DSWD. Kani ato pila na katuig gasis na panghatag sa vegetable, sa groceries, katong sa karinderya, mga painitan. Ba't kaming bugasan, bisan ka isa ma'am, wala gyud may tagai. Sa Butuan City, may ilang tindahan na walang nakadisplay na tindang bigas dahil sa pangamba na malugi. Ayon sa mga rice retailer, lugi raw kasi sila kung susundin nila ang price ceiling, lalo pa na sa ibang probinsya pa ang supplier ng bigas ng ibang tindahan. Sara, sa ngayon dito sa Zamboanga City, bukod sa isinagawang market inspection ng lokal na pamahalaan, nagsasagawa rin ng profiling ang mga kawani ng DTI at DA sa mga apektadong rice retailers para sa patuloy na evaluation at assessment para sa posibilidad umano na mabigyan ng tulong mula sa gobyerno. Sara. Okay, maraming salamat Efren Mamak ng GMA Regional TV 1 Mindanao.